It's 5:45 a.m. It's a wet, rainy, cold Wednesday morning diri sa Cagayan de Oro City. Tanaw ang dalan. Look at that. Oh my God. It's really raining. And padulong pa ko ABS-CBN. Siyempre for my pamaw special. Kauban ng akong mga kiddos. Anyway, the other day, akong mga anak nagsigigreklamo na kay ang computer or desktop computer na mo medyo hinay na kayo. And nagpatabang ko nito ko sa atong mga friends sa Technodev. Nagpatabang ko kung sabay gwapo nga mga computer na specs karon na pang gaming. Pang gaming na lang kay di na editing. Kaya na naman ko editing sa laptop. So akong i-target ang pang gaming. So nibisita ko sa Technodev. Og in fairness, wala ko kaila kung unsay mga uban pang parts sa computer. Computer electrician graduate ko pero 15 years ago. Alright, kung unsay na itabo, watch this. 15 years ago, nakapasar ko sa TESDA, isip computer technician. 15 years ago. Pero wala mo kasabutan. Siyempre, para makabalota ko unsay mga nindot ba nga specs para sa imong CPU, gaming CPU yun ni para gyud isad basi magpakod tong mga anak na to ni kauban nato way lain. Si Boss Jul na lang di ko magsaba nga Julito gyud ang tinuod pero Jul na lang. Boss. Hello, good morning. Nagpatabang ko sa imo ha kay sa akong panahon 15 years ago murag di gini mo ang itsura ba. Layo ra kayo. Unsay pag-consider labi na kung gaming unsay atong mga ginatanaw gyud dapat na mga specs sa atong CPU. Okay, so sa tanan ta mga gamer no? Gamers, kanina para ni sa mga dedicate na ko ni nga vlog nga episode para sa mga gamers. So tulo atong primary nga i-advise na ko sa inyo ang sa pinaka nindot nga pang gaming. Tulo. So, una. So once nga mo modula ka is lagi graphics na resolution na involved. So dito ta sa video card. Video card. Okay. Akong gigamit nga video card ni Sir Bernie is ako siyang gibutangan og MSI nga Aero ITX. So ang resolution nato is mo ni siya GTX 1050. So above 1000 na ang resolution. So HD. Tsada gid siya. Okay. Tama no? Okay. So video card. Okay, sunod. So sunod ang processor or utok siyempre, sa of course. Ang pinaka-main na utok. ang utok sa tibok unit. 15 years ago sa Amazon na, mga karaan pa mo ito kumadunggan na makadurok Celeron, lipay na kayo may hana sa Pentium 2, may hana. Karoon sa nabarol. Halata itong idda na ni. So sa processor na to, ang pinaka-latest yung karon actually, pero kani siya wala pa ni limited pa kini sa market dari sa Philippines kay. Okay. Kan pa man ni for testing pa. So sa Intel natay i9. Okay. So mga i-series. So ang akong gihatag ang sa Bernie isang Ryzen sa AMD ni siya nga. AMD. Okay. So natay Ryzen 5. So ang kuan ni siya 4 chip na ni siya. So upat ka chip or upat ka processor sa isa ka chip. So quad core. Quad core. So sunod
motherboard. Yes. Dugir ko nang tanan ng motherboard ba? Asa gid ang fatherboard ana? Ano ang mother agi perminti na? Mortar. Okay. So, pasabot mo yung mortar is pangpang siya. Kumbaga, dinumugay ka ng kuwan. Pero Kumbaga, so hardworking din kani siya. hardworking din siya ng motherboard. AMD baby. Yes. Ito MSI, AMD, Ryzen. tanan. Ayos. Kung nagaling mo depende mo na sa inyo kung sa inyo gusto video editing. Ako magagana ko yung laptop, di ba? Video editing. So ko nga pang gaming daw ko bi. So nagpatabang ko ni Boss Jul. At least nakatagsi sa ako gwapo nga spec nga di na daw kita mawawan ani. Pwede pa mag-streaming kay mo sa kung gusto. Mag-gaming dala streaming, di ba? Wow, nice. So I came to this strange world, hoping I could learn about how to entertain. God, so many games. There's no game, you games are not our favorite. For sure. Pero gusto ka itong Counter-Strike na style. Sa magkamakbuo mo lang. Thank you very much, TechnoDev. Para makita ninyo ang specs ato, ako lang ibutang ang link below. O ang ila pong Facebook. Bisitahin sila. Actually, barato ila ha. Kaya medyo ang supply nila is direct sila mismo sa kumpanya. That's why medyo barato sila. Pero kung mamuntahan na mo, kaya computer karon depende sa unsay needs ninyo. Okay? Maraming mga wa pa nakasubscribe, please subscribe. At salamat sa inyong pag-comment, pag-like sa akong mga video. Salamat kayo. And again, kaulan karon 5:47, Tanawa ang palibot. Ito po ang sitwasyon sa Cagayan. Raining so hard. Alright, that's it. Thank you very much. Bye. The year's 94 and my trunk is raw. In my rear view mirror is the motherfucking law. Got two choices, y'all. Pull over the car or bounce on the devil, put the pedal to the floor. Now I ain't trying to see no highway chase with Chase. Plus I got a few dollars, I can fight the case. So I pull over to the side of the road. I heard